Lack of evidence. Mahal Mamaya na pong final na sa kanya Elsa. Wala pong final. Cause all me love to you. Perfection. A9.
Paano ka kami maulit? Paano ka po? Ikisabay ako dyan. Minute to you. Bang bang. Like too many things that you. Like too many to you. Bang bang. Too many things that you. Not too much. Take too many to you. Hahaha. Mami, kain. Kain ulit. Pichi-pichi. Bang Teles ko, umalis na. Nakapitan niya na yata ako. Ano yung tawag? Ha? Kanino to? Sa'yo to, Kroy Kroy. Kroy, sa'yo to, Drunken Master. Hindi ako marunong. What? May kupul.
Dahil sabi ka, hindi. Kapag kasi mo. Eh, mabalik na. Ugly aloud. Fashionista. Fashionista. Uh, uh, Generosity.
Ikaw ko nang naghihintay, ka sa akin ay nag-aalala. Ibigay ko na na wagas. Para ko ibigin ka at sa habang panahon ikaw ay makasama. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay kong to. Pangarap ko, pangarap ko, pangarap. Pangarap. Tutu. I-flex natin to si Ate Shay. Flex natin si Ate Shay. Yo. Testing. Diba? Testing. Flex natin yung ads niya. Ay, ano, YouTube niya. Ano kaya to? Hanggang kailan ko. Sabihan natin to. Mag-isa pinanap kita. Hanggang kailan ko maghihintay na makasama ka? Sa buhay kong puno na hirap. Ikaw lang ang gusto mong naluha. Lalakbay ang ngiti sa mga labi. Yung ilan sa iba. Sa sana baby, kasanay nang wala ka. Hirap bang mag-isa? Hanap Lugaw ni ano, Lido. kung kailan ako
Kukunin niya na yun. maghihintay na. Ako na yata talaga. Kaya mo yun? Ay, ano yun? 6 trays lahat. Paghirap Nagdawan mo mapawis sa mga luwat at ngiti sa mga labi. Baby, baby. Hindi mo nilagay doon sa ano? Doon sa... Mababasag kasi, hindi ba malayo yun? Pag nag-untol-untol yung box. Ha? Hindi, doon sa ano? Sa ice cream. Ice box? Ice box. Hindi. Nakakarton lang siya, babo. Nakakarton lang. Hanggang sa dulo na Daan na lang din bukas. ating Daan na lang daw bukas. Okay. Pagka-card siya na... Wait. Hindi, push cart. Kala ko may red siya. Wait. Hindi, eh. Ano niya lang yung ano, yung mga plate number para magawa na lang yung pass. Parang lumago ako tinug na hiyan. Ngayon naubos ng kwentuhan. Sila nang magsisihan. Lahat ay parang lumabo sa tutungo ko na nga ba una pa lamang di na umasa di naniwala hindi tayo pwede nagtago pero di tinadhana di na posible ang mga puso'y huwag nating pahirapan. Suko na sa laban, di tayo pwede. Talk.
Kasi dyan. Naka. Sabi na? Kinakabit niyo yung bagong alanganin. Diba tao po? Sige dyan, magpa-joke. Mag-joke ka na sa... Tell me that you love me. Everything's so right. Big four. Tingnan mo yung mga big four. Bye-bye. Maybe all a happy Merry Christmas. And a Happy New Year. See you po. Tomorrow. Sin, nakalap na lang ako. Ay, pamahalap na kami na ating trip. Thank you. Sa pag-work. Uwi ka na, Go. baby. Bye. Bye. Thanks. Sa akin, cellphone ko yan. Oh. Bye-bye, nakasakta ka na. Yes. Bata, pumalikot.